Magandang araw mga kalakbay gulay. So welcome to our garden. So this is the episode 2. Ito yung update ng last video nung December. So after 1 month, ito na yung garden natin ngayon. Tara, tour ko kayo. So this one is pechay. So this is planted last January. So ayan. So siguro mga 15 days pa to. So ang ginawa ko dyan, tinapon ko lang yung seeds. Ayan. So madami yan. Pag naglakihan yan, okay, dami yan. So that is pechay only. And this one is mustard. Yan. So nagtry ako sa mga container ng mustard. So this is mustard. Yan. And then this one is cherry radish. Yan. So I have 12 cherry radish. Yan. Yan, 12. Kaya yan. And then yung isa mustard ulit. Yun. And then yung iba mga seedling. Ito ulit. Ito talbos ng kamote. Talbos ng kamote. Ito seedling ng mga yan. Seedling ng talong bilog. Yung Ilocano. Yan mga seedling ng mga flowers, sunflower. Mga yan. So ito. Ito sunflower, assorted sunflower. Yan seedling. So pinalalaki pa natin. So this is squash. Ayan, squash. And then this another talong bilog. Ayan. So marami tayong talong bilog. So binibilad natin sa araw kasi kailangan nila ng araw. And then we have lettuce. Yay! So ayan. Meron tayong mga lettuce dito. So hindi tayo nagtanim sa lupa. Tinatry ko lang mag-container. So this is an experiment. Hindi ko mag-container ng lettuce. Yan. Yan, ito yung mga lettuce. So lahat yan, yung mga nakikita nyo tanim dito sa garden namin, organically grown yan. So ang pinapalo kong process is yung permaculture way of planting and gardening. So no chemical, insecticide, pesticide, lahat yan. Okay, so dito ulit, this is yan, ordinary common kangkong. Itong mga kangkong namin is galing sa mga kitchen scrap. So pag mga nagsisinigang ako gamit kangkong, ayan. So hindi ko tinatapon, tinutusok ko lang dyan. So ginawan ko siya ng flat. Yan, so malalaki na siya. Okay, so ito pa. Ito din mga kitchen scrap. So this is ginger. Ayan, ay garlic. This is garlic. Ayan, so mga kitchen scrap. Ayan, mga garlic. Ito, this is ginger. Ito yung ginger natin. Ayan, mga kitchen scrap din yan. And then we have citronella. Ito sayote. Ayan, sayote yan. Ito, sayote pa. Tapos sa likod niya, passion fruit. Ayan. Mga galing din sa kitchen scrap yan. And then we have here the only oregano. So dito, meron tayong bush sitaw. Ayan. Marami tayong busita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Meron pa dun sa taas. Mga 15 yan. So nilagyan ko ng kawayan para meron silang gapangan. And then this is cosmos. Mga tawag dito, pang attract ng mga pollinator. And we have here karipata tree. This one is magandang ano to, panghalo sa ulam at saka gawing tea, rich in nutrients and vitamins.
Yan, karipata tree. So itong karipata tree, tinanim namin to last year. January last year. So ganito na siya kalaki. Malaki na sa akin. Siguro mga 12 or 9 or 10 feet na yan. Okay. So dalawa sila. Ito pa isa. Ito pa isa. And then this one is Tarragon. Ayan, container gardening. Ayan, Tarragon. Ito dalawa siya. So ang dami. Bango. Ayan, Tarragon. And then this is our siling labuyot. So matagal na to dito. Pinabayaan ko na lang siya, naging wild na hanggang siya kumapal na. So itong siling to, pa-harvest ko lang kanina. Ayan, meron pa. So nag-harvest ko kanina pang halo sa ulam. So ayan, pinabayaan ko lang siya dyan wild. Ayan. Oops. Ayan. And this is Cosmos. Ayan. Dito sa kabilang side, meron tayong mga tinanim na pecha. This is kale, purple kale. Yan. Pinakain ng mga insekto eh. Pero okay lang yan. Mabubuhay pa yan, dahon lang naman yan. So, tapos yun, mga pechay. So, hinalo ko yung kale tsaka pechay. Yan, hanggang doon. Kasi ito may tumubong mga sili. So this is sili. Ito sili ito. Sweet basil. Ito yung ginagamit sa spaghetti. Yan. Bango. Itong talong na to is matagal na yan dyan. Almost 1.5 year na yan dyan. Pinababayaan ko lang. Tapos may tumubong sili sa tabi niya. Kasi dati may tanim akong sili dito. So ito, meron tayong mga tanim na luya dito. Ayan. Container gardening again. Luya. So 1, 2, 3. Nag-harvest na tayo, pangalawang batch na to. Okay. And then this mango is Gimaras mango yan. Nung pag kumakain kami, binabato ko lang yan dyan, tumubo siya dyan. So, binakulot. So, this is Cosmos, pollinator. Tapos dito naman tayo sa right side, we have heirloom tomato. So, this is planted last month. So, ayan, may mga bulaklak na. Dami yan. Ayan, may mga bulaklak na. So ititrim pa siya natin, tapos lalagyan ng trellis. Yan. Dami yan. That is 15 heirloom tomato. Yan o. Dami nyo ng bulaklak. Yan. So dito sa kabila, meron tayong cucumber. So this is also planted last month. Ayan, this is cucumber. Ayan, may mga na sila, bunga oh. May bunga na sila. Ito. Ayan, ating cucumber. Ayan, may mga bunga na siya. Ayan, cucumber. Then here we have regular okra. Yan. So ginagamit ko lang dyan fermented fruit juice. Kaya ang bilis nila mamulaklak. Kita mo, bata pa, may bunga na. Ayan ata yung effect ng fermented fruit juice. Nagamitan ko siya ng organic fermented fruit juice. Yung fermented fruit juice nakakatulong sa mapabilis yung pagbulaklak ng mga halaman. So kaya kita nyo, malilate pa, namumunga na kagad yung mga okra. So, ano yung sangkap ng fermented fruit juice? So yung fermented fruit juice ang ginamit natin is yung banana. Yung mga banana peelings. Ayan, yung mga balat ng saging.
So halo-halo na yun. Balat ng mangga. Yan. Tapos haluan lang natin ng molasses. Tapos this one is sili again. And okra. Ito red okra. This one is red okra yung mga from Karen Plantita Kay. And this one is busitaw. And then dito tayo sa side na to. Meron tayo mga sigarilya. So, kung mapapansin nyo, meron tayo mga ganito. This is mulching. So, yung mulching nakakatulong sa pag-retain ng moisture ng lupa. So, para hindi ka, lalo na kapag yung halaman mo matakaw sa tubig. So, lagyan mo ng mulching para makatulong sa pag-retain ng moisture. Ayan. This is sigarilyas. Ayan, sigarilyas. Avocado tree. So, sigarilyas. And then, our gabi. And this one is kamyas. Ayan. Ano na to? Mag 1 year na rin. Ayan. Tomato, sweet basil. And our alateris tree. This is our alateris tree. Okay. So this is 3 years old na siya. Yung alateris tree namin. Marami na siyang bulaklak. Tapos yung sa likod niya is yung talisay. Meron tayong saba. Sabang saging, tatlo yan. Oh, saba. And guyabano. This is our guyabano. So magwa 1 year old na rin to, itong guyabano. Ano pa? So ito lahat yung permaculture garden namin. This is only 40 to 60 square meter lot, a vacant lot na ginawa kong garden. So dito namin kinukuha lahat ng mga pinanluluto namin, tsaka lalo na sa aming Meatless Monday. Yan, dito namin kinukuha mga lettuce, okra, yan, mga pechay, sweet basil. So, malunggay, yan, mga malunggay. Marami kami malunggay. So, see you next time on the harvest season naman. Okay? Maraming salamat. Thanks for watching. Bye-bye.